Ang barley grass ay kinikilala bilang pinakaunang cereal grain na itinanim ng mga tao. Noong 7000 BC, ang barley ay ginagamit na bilang pagkain at medicine. Also known as superfood, ang barley grass ay madalas ginagamit na health supplement. Bagamat mahirap maghanap ng fresh barley grass, ito ay mabibili in powder, juice, gummies at tablet form. Madalas din itong makita sa juice shops at health stores. Ito ay inaani dahil sa taglay nitong nutrient-dense shoots na pinapatuyo at ginagawang powder. Ang barley grass ay mayaman sa iba't ibang vitamins, minerals, fiber at amino acids. Ang ilan sa mga benefits na makukuha natin rito ay: Number 1, pinopromote ang heart health. Ang barley grass ay nagtataglay ng saponarin, tryptophan at gamma-aminobutyric acid na may kakayahang pababain ang blood pressure at inflammation. Ayon sa pag-aaral, ang pag-inom ng barley grass extract ay nakakapagpababa ng bad cholesterol at triglyceride levels. Mayaman din ito sa antioxidants na nakakatulong sa mga cardiovascular diseases. Ito ay nakakatulong upang maiwasan ang thrombosis o pagsara ng blood vessels dahil sa blood clots. Pinapaganda rin ito ang flow ng dugo. Ang barley grass ay may high amount din ng fiber na nakakatulong upang maiwasan ang heart disease. Kaya naman, mainam i-add sa diet ang barley grass upang suportahan ang heart health. Number 2, nakakatulong sa digestive system at weight loss. Dahil sa mababang calories at mataas na fiber content ng barley grass, ito ay nakakatulong sa digestion at weight loss. Pinopromote nito ang healthy balance ng microbiota sa gut at ang feeling of fullness o pagkabusog, kaya hindi ka magugutom agad at mababawasan ang iyong calorie intake. At dahil sa taglay nitong anti-inflammatory effects, ang barley grass ay nakakatulong sa gastrointestinal disorders tulad ng ulcerative colitis. Nakakatulong din ito upang maalis ang toxins na naipon sa gastrointestinal tract at maiwasan ang stomach cancer. Number 3, pangkontrol ng diabetes. Ayon sa pag-aaral, ang taglay na insoluble fiber ng barley grass ay makakatulong upang mapanatiling healthy ang blood sugar levels at gumanda ang insulin sensitivity. Mayroon din itong flavonoids na nakakatulong sa pag-regulate ng blood glucose levels ng mga taong may diabetes. Number 4, nagbibigay protection laban sa cancer. Ang barley grass ay nagtataglay ng high alkalinity, antioxidants, chlorophyll, flavonoids at phytochemicals. Kapag pinagsama-sama ang effects ng mga ito, makakatulong ang barley grass upang mapigilan ang development ng cancer cell. Ang taglay na phytochemicals ng barley grass ay sinasabing maaaring makatulong laban sa breast cancer. Ito ay may anti-cancer properties dahil sa taglay nitong anti-proliferative at cell-killing effects. Ito rin ay mayaman sa vitamins, minerals at powerful antioxidants na nagbibigay proteksyon sa ating katawan laban sa pinsalang dulot ng free radicals. Number 5, pinopromote ang bone health. Ang barley grass ay may good source ng phosphorus na nakakatulong sa pag-absorb ng calcium. Meron din itong calcium at magnesium na nakakatulong upang magkaroon ng strong bones at teeth. Nakakatulong din ang calcium sa pag-regulate ng nerve at muscle function. Piniprevent ng mga ito ang bone-related problems. Nagbibigay lunas din ito sa joint pain, arthritis at osteoporosis. Mayroon ding taglay na vitamin K ang barley grass na kumokontrol sa calcium levels. Kaya sinasabing ang regular na paggamit ng barley grass powder ay makakatulong upang maiwasan ang risk ng bone loss at iba pang bone-related problems. Number 6, pampalakas ng immune system. May high amount ng vitamin C ang barley grass. Pinopromote nito ang healthy skin, eye health, collagen production at wound healing. Mayaman din sa vitamin A ang barley grass. Ito ay makakatulong sa vision, bone growth at cell development. In addition, ang barley grass ay may high concentration ng superoxide dismutase enzyme, isang unique antioxidants na makakatulong upang mabawasan ang epekto ng oxygen-free radicals. Mayroon din itong high levels ng beta-carotene at vitamin E na nakakatulong upang maiwasan ang chronic diseases na dulot ng oxidative stress. Number 7, pinopromote ang brain health at good sleep. Madalas ka bang hindi makatulog dahil sa stress o depression?
baka makatulong ang barley grass sa iyo. Ayon sa pag-aaral, ang barley grass ay may antidepressant properties. Ito ay may kakayahang i-regulate ang levels ng nerve growth factor sa brain, isang insulin-like protein na kumokontrol sa growth at development ng neurons. Dahil mayaman sa vitamins at minerals ang barley grass, ito ay nagtataglay ng memory-enhancing effects. Nakakatulong din ito sa stress-related psychiatric problems tulad ng depression. Ang high amount din ito ng gamma-aminobutyric acid, calcium, potassium at tryptophan ay may kakayahang mag-promote ng sleep. Number 8. Pinopromote ang skin health. Ang taglay na superoxide dismutase enzymes ng barley grass ay nagbibigay proteksyon laban sa nakakapinsalang epekto ng UV radiation. Ito rin ay may high chlorophyll content na nagsisilbing proteksyon laban sa epekto ng radioactivity. Ang barley grass ay nagtataglay din ng mahalagang compounds tulad ng vitamin B, iron at phycocyanin na makakatulong sa pag-regenerate ng cells at mabawasan ang signs of aging. Pinapabuti rin nito ang bone marrow at pinopromote ang production ng white at red blood cells. Number 9. Panglunas sa ulcerative colitis. Ang ulcerative colitis ay isang long-term condition kung saan ang colon at rectum ay nakakaranas ng inflammation. Ito ay isang inflammatory bowel disease na common sa mga taong may problema sa immune system. Fortunately, ang barley grass ay maaaring makatulong upang lunasan ang ulcerative colitis. Mayroong stimulating effect ang barley grass sa gut-friendly bacteria. Pinapababa nito ang provocative chemicals sa bowel. Binabalanse din nito ang fluid sa bowel at inaalis ang naipon na toxin sa katawan. Number 10. Nakakabuti sa liver. Base sa pag-aaral, ang barley grass ay nagtataglay ng high amount ng flavonoid. Ito ay nagtataglay ng liver protective activity at antioxidant effects laban sa liver injury. May kakayahan din itong pababain ang blood uric acid. At ang high content din ito ng chlorophyll ay nakakatulong sa pag-detoxify ng liver. However, pinapayuhan na kumonsulta muna sa doktor ang mga taong may liver condition bago gumamit ng barley grass. Ano-ano ang side effects ng barley grass? Although generally safe gamitin ang barley grass, ito ay maaaring magdulot ng number 1, digestive problems. Ang barley grass ay good source ng dietary fiber na maaaring magdulot ng digestive problems kung gagamitin ng sobra. Ito ay posibleng magdulot ng gas, bloating, indigestion, constipation, abdominal pain at diarrhea. Para maiwasan nito, gamitin in moderation ang barley grass at mga byproducts nito. Number 2, allergies. Ito ay maaaring maranasan ng mga taong may hypersensitivity or allergies sa grass at cereal grains, kagaya ng rye, wheat, oat, at corn. Ang barley grass ay posibleng magdulot ng iba't ibang allergic reactions tulad ng rashes, hives, skin irritation, inflammation, at difficulty in breathing. Ito rin ay maaaring magdulot ng anaphylaxis at pamamaga ng mata, ilong, binti, at braso. Number 3, gluten sensitivity. Ang celiac disease o gluten sensitivity ay wheat allergy na dulot ng gluten intolerance. Bagamat sinasabing walang taglay na gluten ang barley grass, ito ay maaaring may gluten protein. Kaya dapat mong iwasan ang barley products kung ikaw ay may gluten sensitivity. Number 4, drug interaction. Ang safety o effectiveness ng barley grass supplements ay hindi ni-regulate ng Food and Drug Administration. Kung bibili ng barley grass supplements, siguraduhin na ito ay mula sa reputable seller. In addition, may mga barley grass products na maaaring may high amounts ng micronutrients tulad ng potassium at vitamin K. Kung ikaw ay umiinom ng blood thinning medications, ang barley grass ay maaaring magdulot ng drug interaction dahil sa taglay nitong vitamin K. Samantala, dapat limitahan ang potassium intake ng mga taong may kidney disease. Therefore, maganda na kumonsulta muna sa doktor bago gumamit ng barley products, lalo na ang mga taong may health conditions o may iniinom na medications. Number 5, fungal contamination. Ayon sa mga reports, ang barley water ay minsan nagdudulot ng fungal contamination. May natagpuang contaminant sa malt extract ng barley grass, tulad ng ochratoxin at trichothecium roseum. Ang mga toxins na ito ay nakakasama sa bone health,
dahil binibreakdown nito ang ating mga buto. Ano ang recommended daily intake ng barley grass? On the other hand, safe pa rin gamitin ang barley grass. Dapat lang i-moderate ang paggamit nito. Ang recommended daily intake nito ay 2 to 3 tablespoons. Pwede itong ihalo sa tubig o juice. Pero kung first time mo pa lang gagamit ng barley grass, magsimula sa small amount at unti-unting taasan ang dosage nito. Ikaw, nasubukan mo na ba ang barley grass?